Hello guys, magandang gabi ulit sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa ating latest weather analysis na yung araw po ng Miyerkules hanggang Biyernes, Agosto 9 hanggang August 2023. At ito po ang ating Tagalog version, binaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, Avenue Plaza Hotel, ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by our Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng 3rd District of Camarines Sur na si Sir Gabi Bordado. Okay? At napapansin po natin sa nakalipas na ilang araw ay napakainit po sa Luzon, lalo na po dito sa Bicol, sa Naga, umabot po ng 47 degrees ang heat index sa nakalipas na 2 araw. But may good news, in the next few days, hanggang next week, may mga ulan na po tayong inaasahan, mga thunderstorms, babalik na naman po siya after 1 week of, pwede natin sabihin monsoon break sa ulan, pero nandyan pa rin yung habagat, okay? Yung hangin, nandyan pa rin siya, pero kulang ng ulan. At sa araw na ito, nag-umpisa na naman po ang mga ulan dito po sa may area po ng Western Visayas, Mimaropa at Western Mindanao. Ito mga thunderstorms na ito ay nagsisimula naman pong bumalik dahil po sa paghikayat po ng bagong bagyo sa habagat. Ito po ang bagyong Silan. Yan po international name. Nag-rapidly intensify po siya. Nakalipas na 24 oras. Malapit na po siya maging typhoon. Ang good news naman po dito sa bagyong ito, hindi po ito papasok ng Philippine Area of Responsibility. Ang power line po ay nandito po yan. Okay? Nandyan po ang power line. So, hindi po siya papasok ng power. Lahat po sila yung bandang nasa taas. Okay? Papakita natin sa inyo mamaya yung monthly average tracks ng Pag-asa, ng mga tracking ng bagyo, at makikita nyo pag July, August talaga matataas ang mga development ng mga bagyo dahil nga sa bagat. Okay? At ito naman po si Canon, Energizer Storm. Humina na po siya but lumalakas ulit habang ito ay papalapit na po sa Jeju Island at South Korea. Inaasahan po magla-landfall ito bukas ng umaga. Final landfall at finally baka na po siya mag-dissipate. Dahil po 2 linggo na po itong bagyong ito, okay? Ito na po yata ang pinakamatagal na nag-form na yung taon na ito. Itong si Bagyong Falcon na may international name Canon. At nagkakaroon na po ng malalakas na ulan at hangin na hindi lalampas ng 100 kph dito sa Jeju Island. At inaasahan po yan overnight magde-deteriorate ang weather hanggang bukas ng umaga. Then hapon, Friday, okay na po ang panahon dyan sa Jeju Island. Mga Pilipino dyan, nag-stay. Please take all necessary precautions. Dahil po malalakas po ang ulan at hangin na i-generate po nitong severe tropical storm. Okay? And then, concerning naman, when it comes naman po dito kay Lan, medyo namimiligro din po ang Japan naman. Ang 5-day forecast mukha magla-landfall po sa may Nagoya o Tokyo within 5 days. But again, uncertainty niyan ay medyo mataas pa. Baka magbago na naman ang tracking. At kaya ang habagat ay patuloy pa rin sa kanluran bahagi ng ating bansa. May mga thunderstorms. Dito po sa Bicol, baka bukas, Friday, hanggang weekend, hanggang early next week, may mga localized thunderstorms na naman pong babalik. Ganun naman po ang nature. Minsan 2 weeks na walang ulan, then 2 to 3 weeks, grabe na naman ang ulan. But ang medyo problem lang natin na yun ay mababa sa normal ang ulan dahil po sa El Nino na until now ay lumalakas po. Okay? Pino-forecast magiging moderate or strong El Nino po siya sa katapusan ng taon. And we will keep you updated na yung August. Hinintay natin ang latest update niyan. Pag lumabas, bibigay natin ang pinaka-latest niyan. But right now, nasa El Nino climate na po tayo. Kaya napapansin po ninyo, ang easterly winds galing sa Pacific ay nakakontain lang po dito sa may Hawaii area, east of Guam, at hindi nakakarating sa atin. Puro southwesterly wind flow, westerly wind flow. At kaya nagtitrigger po ng maraming mga bagyo na yun form. At nakakatakot po dahil malakas po silang mabilisan. Hopefully, walang papasok sa atin in the coming weeks. But medyo may bad news pong pinapakita ang computer models
when it comes dito sa may Taiwan at Okinawa area. Pati extreme northern Luzon, medyo delikado din kapag tumuloy dyan sa susunod na 2 linggo. May mga forecast kasi na may bagong bagyo after Kilan na mag-form. Okay? So, mamaya papakita natin sa inyo in a while. So, yan po ang ating latest GovSat. Ito po yung fast animation mula sa University of Wisconsin Tropical Cyclone page. So, yan po ang 2 bagyo. Magka-tandem. Si Cannon ay malapit na pong mag-dissipate. Pag nag-landfall na po yan sa South Korea, mabilis yan mag-dissipate. Dahil wala na po siyang source of energy na galing po sa warm ocean water. At ito naman pong si Lan ay mukhang magiging typhoon anytime tonight. At yung habagat ay patuloy pa rin in-enhance niya. Yan po mga localized thunderstorms. Medyo nasa Visayas lang at Mindanao. Hindi pa rin nakakarating sa Luzon. But meron pang konting-konti naman pong mga thunderstorms sa central at northern Luzon. At ito po yung satellite loop mula sa Weather Nerds. At nakikita po niyo yung mga yellow at pula. Yan po ang mga localized thunderstorms na kung saan nakafocus na yun sa may Visayas at Mindanao at maliliit na areas po ng central at northern Luzon. Bicol halos wala talaga. Kaya yung ating heat index ay umaabot po ng 47 for 2 consecutive days na po. But pag nagkaroon po ng mga thunderstorms, baka hindi na po umabot sa kanyan na taas ng init. Yung tinatawag nating heat stress. Okay? Yan po ang bagong term ng heat index. At ito po yung ating zoom-in satellite animation mula sa windy.com. Naka-zoom po yan sa Pilipinas. Ayan po yung mga thunderstorms dala ng habagat. Apektado ang Panay, Negros, western sections po ng Zamboanga Peninsula, Western Mindanao. Yan, itong area po ng Northern Mindanao. Bukidnon, may mga localized thunderstorms. Kaya din po dito sa may area po ng Northern at Central Luzon, may mga isolated thunderstorms. Medyo minalas na ang Kabikulan. Wala tayong nakikita as of this time. Baka bukas. Kasi sa forecast, meron na po bukas hanggang sa weekend. Everyday, may mga thunderstorms localized na inaasahan natin. Ito muna po ang track ni Cannon. So, ito po yung ginalaw niya for the past 2 weeks. Okay, matagal na po itong bagyong ito. Kumbaga sa longevity, pag 2 weeks na po ang bagyo, parang lolo na siya. Okay? Kasi yung mga 5 to 6 days lang ang average ng mga tropical cyclone. Yung lifespan nila kapag nag-form, dumarating sa maturity stage hanggang sa mamatay. At sila naman po, ito po yung bagong bagyo. Within the next 5 days, maglandfall ka agad sa may Nagoya o Tokyo area. So, mag-ingat po kayong lahat dyan. Although, ang uncertainty ay still mataas. Baka anywhere here sa may southern Japan ay medyo na may bilig ko sa tracking later ni Lan. Hindi po siya bibigyan ng local name kasi hindi po siya papasok ng PAR. Medyo nasa labas po siya ng Philippine Area of Responsibility. Okay? Now, tingnan natin yung ating wind forecast mula sa European model for the next 3 days. At nakikita po natin dito ang hikayat ng habagat. Although dry po siya, itong Visayas lang at may Maropang medyo nagbibigay na po ng mga monsoon wind showers. Okay? At for the next 3 days hanggang Sabado, inaasahan po natin ang habagat. Papalitan ni Lancy Cannon ang pag-pull sa habagat. Kaya ayan, babalik na naman po ang mga thunderstorms. Medyo malaki po si Lan within the next few days. Going forward natin sa August 16, kasi ito po yung time na yung leftover ni Lan, pag landfall, matitira at magfo-form bilang isang panibagong low pressure or even bagyo. So ito po yung babantay natin between August 16 to 18 kasi po ang track ng European model ay patungong Okinawa area. Okay? So ito po yung pinaka-last forecast run ng Europe at nakikita po ninyo August 18 ng gabi. Ayan po siya bilang isang tropical storm o tropical depression patungo po sa general direction ng Okinawa o Taiwan area. So, dyan po siya pupunta. Yan ang possible tracking niya. Although, ang area of uncertainty ay medyo mataas, sabihin natin mula dito hanggang dito po sa may extreme northern Luzon.
yan ang possible na pwedeng puntahan niya kasi pwede siyang pupunta dyan o dito. Ang worst pag sumubsob, yan po ang medyo worried tayo, okay? At meron pang isa dito mag-form. Pag may nag-form po dito sa may west coast ng Vietnam, isang bagyo na mas malakas pa dito sa isa, dito sa future storm, yung habagat ay madadiver papunta dito. Okay? Gawin natin po lang. Magiging ganyan po ang habagat. So, hindi masyado po ang ulan sa Metro Manila at Western Luzon. But Western Visayas, meron pa rin. Kasi meron pa rin pumapasok dyan na inflow. Now, balik tayo sa August 16. Tingnan naman natin ang American model. Ito naman yung American model. Ito siya. 17 August, mag-westward. Then, August 18, Friday, susubsubo siya west-southwest. Kaya, sabi ko sa inyo, yung area of uncertainty ay mula Okinawa hanggang sa extreme northern Luzon kasi anything is possible kung ano magiging track niyan in the future. Okay? So, dyan muna natin ibabalita kasi mataas po ang uncertainty niyan na hindi pa po natin sure. Nasa 0 to 10% ang probability niyan. At dito po sa may coastal waters ng Vietnam, mayroon naman pong posibleng mag-form na bagyo o LPA. Kaya, wait and see tayo kung what will happen. Okay? At ating rainfall accumulation forecast for the next 3 days. Ito po ang mga possible na mga occasional monsoon rains dito po sa may western sections po ng Mimaropa at Visayas at Western Mindanao dahil po sa paghikayat ni Lan, itong bagyong Lan sa habagat. And then, for the next 10 days, ito po si Lan. Pag landfall po niya dito, yung remnants ng habagat ay mag-form bilang isang bagong bagyo o LPA sa general direction po ng Okinawa at Taiwan area. Okay? So, ito yung pinapakita niyan papunta dito. And then, yung habagat, nakikita ninyo, nag-umpisa dito and then mag-expand na po dito sa may western sections ng Luzon. Pagdating po ng August 16 to 18. So, babalik na naman po ang habagat. So, pinagbigyan lang po tayo ng 1 to 2 weeks of dry conditions. So, expect naman po natin ang mga flood-prone areas dapat maghanda sa possible pagbabalik ng habagat. Okay? Kasi hanggang September pa po ang habagat. Last week of September usually. Okay? So, yan po ang 10-day forecast sa ulan mula sa European model. Magbabago po yan every day. Pagdating naman po sa Global Tropics Hazards Outlook, ng Climate Prediction Center, valid for the next 2 to 3 weeks. So, ito pong valid August 16 to 22. Ito po yung week 2. Ito yung binabantay natin na posibleng panibagong bagyo mag-form after land. Although, ang probability is still low, nasa more than 20 to 30% lang ang probability. But, tataas po ang amount of rainfall na naman. Okay, because of the southwest monsoon. While sa week 3, valid August 23 to August 29, still more than 20 to 30% ang probability of a tropical cyclone formation. So, possible, sunod-sunod na naman po mag-form at maging above average na naman po ang rainfall sa Luzon dahil po sa habagat and likely dahil babalik na naman po yung Madden-Julian Oscillation, wet phase. Ito po yung every 30 to 45 days na dry and wet conditions. So, patapos na tayo sa dry conditions, babalik naman tayo sa wet conditions. So, nandyan na naman po mga multiple cyclones, back-to-back habagat, minsan 1 to 2 weeks na naman, gaya ng July, okay? So, ganun talaga ang nature sa area natin. So, maganda po tayo sa any effects na idadala nitong habagat at mga sunod-sunod na bagyo. So, how many na mga bagyo ina-expect natin for the remainder of 2023? Sa August, 2 hanggang 3. September, 2 hanggang 3. October, 2 hanggang 3. November, 1 hanggang 2. December, 1 hanggang 2. January, 0 or 1 ang pwede mag-form. So, total of 8 to 11 tropical cyclones expected. Galing po ito sa Pag-asa. Ito po yung mga updates na binilabas ng Pag-asa. Just to remind you, ang averages na mga bagyong nag-form monthly hanggang katapusan po ng taon hanggang January pa.
So, nakikita po natin na ang July, August ang pinakamataas, and then September hanggang December, slowly, babagsak na po ang formation ng mga bagyo. But, ito yung mga delikado, yung mga Burr months, dahil po, pagdating po ng amihan, kasi ito tayo na yun tapos na tayo sa July, ito ang August, makikita ninyo yung track ng bagyo na sa taas talaga ng Pilipinas. Pagdating ng September, slowly bababa na naman yung tracking niya. Lalo na po ang October, November, halos sa buong Pilipinas apektado ng mga tracks ng bagyo. And December. Although kumukonti ang December, ang problema, malalakas sila And then may mga nag-record din. So let's hope and pray na lahat sila mag-record. Medyo nakaka-worry lang, okay? Sana i-pray natin na talagang maswerte ang Pilipinas sa taon. At we will keep you updated kung ano mga bagong system na mag-form dito po sa Typhoon 2000 at sa ating YouTube channel, Mr. Typhoon TV, Facebook channel, MrTyphoon.com. And again, ito si Mike Padua. Babalik ulit tayo sa Friday. Pakibigay sa inyo sa darating na weekend ang latest analysis sa ating panahon. Okay, so have a great week ahead. Stay safe always. Be #WeatherWiser, #TyphoonWiser. At maraming salamat po sa pagsuporta at sa pagpanood niyo sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.